pala traffic. Banggaan. Naga. Awit kay Waze. Sa kabila pala ako dinaan. Morning mga pugs. Today is January 5, 6 AM. Take off tayo ngayon sa Goa papuntang Manila. Medyo maulan yung panahon, pero okay lang. Hindi natin makokontrol yan eh. Sana walang maging aberya yung ride natin ngayon, lalo at long ride. Keep safe mga pugs. What's up mga pugs? Dito na tayo sa Municipality of San Jose, Camarines Sur. One less municipality to conquer. What's up JCLC? John Lloyd Cruz. Kakarating din tayo kahit na konti-konti lang ang takbo. Basta tayo ay dire-diretso kahit na maulan at madulas ang daan. Ingat lang, basta diretso lang. Wish, wang pama. Dito na tayo sa Naga City. Minus city to conquer. Ang bango ini dulu. Keep the stand. Anong lugar na to, boss? San Fernando, sir. San Fernando. Dito na tayo mga kug sa San Fernando 16. Thank you. Shock, masyadong matalon. Shit! Masyado pang lumakas yung ulan mga pugs. Mahirap makakita. Guys, sup mga pugs, dito na tayo sa Ragay. Dito tayo iiwas sa mga butas. Nakakainis yung ulan mga pugs. Takina, basa na yung gloves ko tsaka yung sapatos. Ay, ay,
Ay, kala ko nakalagpas na tayong Karagay. Di pa pala mga pugs. Anong lugar na te? Tagkawayan. Tagkawayan, Quezon. 146. Pala traffic. Banggaan. Fish. Ingat sir. Maglagpas pa lang to ng Kalawag mga pugs. Kaya pala traffic. Ingat. Huwag magmadali. Lahat makakarating. Ride safe. Dito na tayo mga pugs sa Gumaka Bypass Road. Anong nangyari sa'yo? Optimus Prime! Muted. What's up mga pugs? Dito na ako sa Pagbilao, Quezon. Yun na. Third gas up natin mga pugs sa Lucena. 195 pesos. What's up mga pugs? Isang matinding traffic. Lagagi. Bakit kayo nagpuputol? May clearing. Bakit pinuputol ang mga puno? Dito tayo ngayon pugs sa Candelaria. Feeling akong nawawala ko mga pugs, kasi di ko maalalang dinaanan ko to ng pauwi. Pero sundin na lang natin yung flow ng traffic. Malamang may pa-Maynila dyan. Let's go. Dito na ako sa Chaong mga pugs. Nag-waste lang ako. Nalilito na ako sa dinadaanan eh.
Dito tayo dumaan papug sa Chaong Diversion Road para iwas traffic. Welcome to city of San Pablo, Laguna na. Nawala ang mga sakit sa aking kasukasuhan. Malapit na tayo mga pogs. Yahoo! San Pablo City. What's up mga pogs? Saan na to? Saan na to? Basta malapit na tayo mga pogs. Lamig na hangin dito ah. San Pablo, Calauan Road. Ang lamig ng hangin. Ang ganda ng daan. Matapos kong makita ang pangit na daan sa Ragay, na-appreciate ko tong mga daan na to. Napakasarap mag-drive. Awit kay Waze. Sa kabila pala ako dinaan. Kaya pala kanina pa sabi ko hindi ko matandaan yung daan. Tanginang yan. Awit. Kaya pala sabi ko hindi ko na makita yung mga nakakasabay ko. Sa kabila pala ako dinaan ni Waze. GG. Okay. Diretsuhin na natin to mga pogs. Awit sa iyo Waze. Di mo ako tinanong kung saan ko gustong dumaan. Pero for the XP, let's go. Pagsanhan, Laguna. Kaya pala kanina pa ako nagsasabi, hindi pa ako nakakarating ng Calamba. Sa kabila mo pala ako dinaan, Waze. Fuck you ka. Traffic pa dito. Pagsanhan. Ba ano yan? Arco? What from 1870 to 1880. Ganda. Ganda pala dito sa Pagsanghan. Oh, daming mga lumang bahay. Putang ina naman, Waze. Traffic naman. Simbahan. Maganda yung simbahan. Ganda pala dito. Lambul.
Pilila. Yun. Dito natin yung mga electric fan mga pugs. Kaya pala malamig dito eh. Wind farm 50 megawatt. Ang lamig. Kailangan nating magpagasolina mga pugs. Ayun. Dami palang ano dito, windmill. Nice view. Pilila. Ayaw nata. 188. Thank you. Last gas up natin mga pugs dito sa Pilila. Bad trip talaga. Pinadaan tayo ni Waze dito. Hi! Relax lang, wala na tayong magagawa. Forward na lang. Move forward. Okay. I noticed. After so many hours mga pugs, nakauwi din tayo. Dito na tayo sa may Pasig C5. Hanggang dito na lang mga pugs. Peace out.